Upang personal na makamusta, makita ang kalagayan at malaman ang mga kinakaharap na problema ng mga mangingisda sa Barangay Badian, Uwas, Albay. Nitong linggo, nagtungo sa naturang lugar si Albay Vice Gubernatorial Aspirant Diday Ko at ang kanyang team. Ilan sa mga hinaing na nabanggit sa pagbisita ni Diday ay ang mga problema sa supply ng tubig at kuryente. Idagdag pa ang iligal na pangingisda sa lugar. Kwento ng residenteng si Marjorie, dahil sa illegal fishing activity sa kanilang lugar, napilitan ng lumuwas ng Maynila ang kanyang asawa upang maghanap ng ibang mapapasukang trabaho. Hangad ni Marjorie na masolusyonan ang mga nabanggit na problema ng mga bagong uupong opisyal ng lalawigan. Kung dito po kaya, wala naman po siyang trabaho. Wala na rin po hanap buhay. Kung sa dagat po nga niya, wala. Kahit po yung mag-load ng mga wala po nakukuha. Labis naman ay pinagpapasalamat ni Punong Barangay Rodito Almosara ang pagbubukas ng pinto ni Diday upang marinig ang kanilang mga suliranin sa barangay. Aniya, ang pagbisitang ito ay nagdala rin sa kanila ng bagong pag-asa. Ang problema may po talaga dito, lalo na ang request ako ng mga tao ko dito. Aram ko, problema man po ikadi ito sa Indo. Sa kuryente po, napakataas ng kuryente may di. 21, minsan naga 23, 22. Yun po ang pinakang problema may di na hindi kaya bayadan ng mga warang-wara. Dakol po na hindi naman pare-parehas ang antas ng buhay ng tao. Sana na maipaabot niya o kaya matawan niya kami talaga ng tabang duman sa mga pig para daing ming problema idi sa amon. Lalong-lalo na so emergency vehicle mi dide, wara kami. Aram man sana na napakarayo ng ospital idi sa mo. Pantaw to Piodoran, long destination talaga. Tapos so water system na nakasolar. Ayon naman kay Diday, malaki ang ambag ng mga mangingisda sa ekonomiya ng Albay. Ngunit higit pa rito, bilang isang mamamayan, dapat rin silang bigyan ng kaukulang pansin upang kahit papano ay makaahon sila sa hirap ng buhay. Sa abot kang makakaya ta, anong pwede kong darahon na tabang gagawin ko. Inot na inot, iyon na nga ni sa kuryente. Gabus man po kita na peperwisyo duman Kaya salamaton sa satuyang mga katuwang ako Bicol Party List. Chairman Zaldico, together with Kong Joey, ini po ang mga basic needs na talagang haluin ng pigahalat. Gabus kita talagang ma-rejoice. Kuryente is the answer. Again, wara man pong investor na masugal sa to, kung bako magayon ng kuryente ta. Pandua, mabarato po ang satuyang kuryente dahil sa systems law. So, dakul po ang mabenepisyo. Not only the investors, but most importantly, so local po na apektadong maray, lalo na ining mga kasaradayan na problemado na nga ni po sa kabuhayan, na bako permanente ang sayin ng paglawod, magabat pa po ang pagbayad ninda sa kuryente. Siniguro rin ni Diday na bibigyan niya ng kasagutan ang mga ipinaabot sa kanyang problema ng nasabing komunidad. Actually po, nagtuga na ako. Bahala na si Batman, pero nagtuga ako. So, sisanday pang tubig, magsurat, papadarahan ko, patrawanan ko, key water system. Gusto ko pa pala, actually, tig-introduce ko sa inyo, so programs with TESDA, dakulot po ini, I just think na dainin da aram. So, ang kaipuhan talang dissemination ng information. Ano po ang mga examples? So, para tahi, dressmaking, para gunting, kung pa-beauty, dakulon actually po, kaipuhan talang i-introduce sa inda. So, at the end of the day, nasa sa inda, anong piliun ninda? Kung palagoon ninda, well then good. So, sana day po sayangon dahil mga magayunon ang programa kong gobyerno. Dressmaking, nagtatao pa kilibreng machine. Samantala, pinangunahan rin ni Diday Ko ang isinagawang coastal cleanup drive sa nasabing lugar. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.